Matapos ang hindi inaasahang COVID-19 transmission sa mga manggagawa ng Freeport Area of Bataan o FAB sa Mariveles, hindi na rin napigilan ang paglobo ng COVID cases maging sa mga barangay sa labas ng Freeport. Nitong July 26, tumungtong na sa 659 ang aktibong kaso sa Mariveles. 301 rito ay mula sa loob ng FAB. Kaya naman sa official Facebook page ng Mariveles na nawagan na sila sa mga pribadong doktor upang tumulong sa COVID response ng bayan. Bukod sa mga medical practitioner, magtatalaga na rin ng contact tracers ang lokal na pamahalaan sa loob ng Freeport. Kailangan talaga natin na magkaroon ng independent contact tracers na hindi company hired o hindi ang company ang mag-hired upang sa ganun po, independent sila at ma-disclose lahat po ng lalabas sa kanilang contact tracing activity. Iniutos din ng local IATF sa mga kumpanya na agad ipaswab ang mga manggagawang nagpapakita o nakararamdam ng flu-like symptoms. Wala raw dapat ikapangamba ang mga kumpanya at mga residente dahil libre ang pagpapaswab test sa lugar. Meron po na lagnat at may mga sintomas ng COVID-19, lagayan ng lagnat na po. At sana po pinapaswab po nila. Kung ito po ay napaswab ng maaga, hindi na po sana nag-antay na magkahawa-hawa pa bago nagpaswab. Dahil po nung pinaswab na po at nalaman nga po na positibo at lahat po nahawaan niya na at meron po mga critical ngayon sa ospital. Lumabas din sa investigasyon ng lokal na pamahalaan na may mga kumpanya sa loob ng Freeport na itinatago ang kanilang COVID status lalo na ang mga napabilang sa contact tracing. Napasama po sa contact tracing ay ayaw po nilang i-disclose dahil po sa ayaw nilang na magkaroon ng interruption yung kanilang operation. Kaya po yung mga indispensable doon po sa kanilang operation ay ayaw po nilang ma-disclose as one of the close contacts. Kaya po ang nangyari po, nagtatrabaho pa rin po. Alinsunod sa DOH guidelines, marapat lamang na makipag-ugnayan ang mga kumpanya at establishmento sa kanilang local IATF sa oras na may maitala o madetect na possible coronavirus carrier sa hanay ng kanilang empleyado. Samantala, ipinatutupad na rin ang barangay lockdown sa buong Mariveles upang malimitahan ang pagpasok ng mga galing sa labas ng bayan. Mariveles din ang may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa buong Bataan na nakapailalim pa rin sa MECQ. Sa latest COVID tally ng bayan, 3,529 na ang kumpirmadong kaso, 659 ang active cases, 84 ang namatay at 2,786 ang gumaling o recovered na. Rainiel Pawid, CLTV News.